Kita po tayo. May Tagalog na ka po. Tagalog Hello, po. people! Oh, yes. Good Ano afternoon, bang pangalan beautiful nyo? people. Ganda po nito. Oh. Just call me Madam Deborah. Yeah, masayahin po kami. Yeah. Lumulungkot lang pag walang pera. Yeah. Mga kapatid, nandito po tayo ngayon upang interviewin ang ating Sige. kaibigan na si, hindi, ano po pumatay dyan? Naka-qualified yan. Si Miss Marcel Bea ang nagpapatibok ngayon sa puso ni Sir Jay Tuardo. Yeah. Kamusta naman ngayon ang buhay may pag-ibig? Miss Yeah. Marcel. Masaya. Gaano kasaya? 100 over 100. 100 over 100. Very good. Totoo yan, di ba? Pagka umiibig ka talaga, masarap, di ba? Pero, Nagmula sa vlog, ang bilis naman mapunta sa activity. hindi, of course, content ka ni Kuya ngayon. Yes, content natin yan. Since nandito natin tayo ngayon, May mentor grab si the Kuya sa opportunity. vlogging. May mentor din ako sa Love Life. Yeah, meron Ako ako- sa Love Life. As of the moment, I don't have my love life just because I'm prioritizing my family. It's a prank! It's a prank! Ang galing mo ng galing. Yeah! Tututusin lang! Yeah! Ako Energetic ako mag-MC. Tsaka, nag-host ko every time. Okay na yan. Mother, Kaso sayang na. Daming talent mo, guys. Sayang. Oo nga, sayang. Kung ganyan ang talent mo, Diyos ko. My bad. Pag tinuloy-tuloy ko ngayon, Tuloy-tuloy mo. Tuloy mo, hindi pa huli ang one lahat. day. One day. One day isang araw. Parang ganun mo magsalita. No? Yeah. Kami, buyok lang kami. Tingnan mo yung sa kanya, 100%. Yung Hindi. talent niya. Rebel energy. Kami, nasa 10% lang eh. Hindi po. Kanya-kanya tayo ng talento. MC Ayan, po. pwede po natin mga kabales, if you're looking sa energetic na host, I'm available. Just message me at my Facebook account, Sabihin mo dyan. Kenneth Paul Kudja. Ayan. May MC ka Friend mo siya, na. friend mo? Yes, friend O, ko yun siya. na, ilalagay ko na lang May sa MC screen. ka na, may clown ka pa. If you're looking for a very energetic host, at your service, your How about service, the talent Paul fee? Kudja. How about the Yan. Talent fee, very affordable. Why? It's just because sa lahat po ng host dito around sa Magalang and Arayan, mababa po ang ating talent fee kasi nais lang nating tumulong at magpasaya Masaya. sa mga gustong mag-celebrate ng kanilang birthdays, and weddings. Diba? Yeah, just add me on my Facebook and just send me a message. Saturdays and Sundays, available po ako. And then, weekdays, 5 o'clock onwards, pwede ako doon. Kasi nagtuturo tayo ng Monday to Friday. Yan. Siya ay isang ulirang gulo. Ulirang gulo. Gulo. Ulirang gulo. Ngayon kay Sige kay Dende. And then, Siya yung mga bata sa'yo. And gusto mo siyang maging teacher? hindi. Likod ko, hindi ang high school. Dala mo na ako makarempo na. Kaya lang hindi ako gano'ng mabilis. Ay, hindi po, hindi yung batayan Hindi ng ko pagsasalita ng Ingles. Ang Tayo importante, ay- Magkakasakit tayo sa Oo, English. hindi tayo nahihirapan na. Siyempre. Ngayon, bukas at magpakailan Hindi na pa. nakapagsalita si Kuya. Kuya, it's your time na po. Ibabalik na po lang. Na-shock na ako. Opo, sa lahat po na gusto maging vlogger dyan. Dahil Palumay ko yun. sinubukan ko din minsan, ipagpatuloy niyo lang po. Tulad ng kuya pinagpapatuloy niya yung pag-video niya. Walang, sabi nga, walang instant noodles sa pag-vlog. Ayan. Kung gusto po natin mag-vlog, magtiyaga lang tayo. Parang love life, di ba? Kailangan nating tiyagaan. Look at my friends, for how many years, wala po siyang boyfriend. May mga naniligaw, hindi niya ina-entertain. Pero pag tumibok ang tibisang puso ni Marcel Bea, lahat makukuha. Pati ang puso ni Kuya Fresh from Korea. Shoutout dyan, Sir Jay Tuazon. Shoutout dyan. Ito mo si Miss Marcel Bea. Back to you, Kenneth. Back to you. Ayan. So, ibigay natin kay Kuya ulit ang ating mahiwa ka. Sige. Dalawa lang kayo. Ay, hindi ko po siya kapatid. Ang Ay, hindi. Eh, hindi pa kami magkakatid. Di ba, nasa Nasa Korea, nasa abroad. Yung kapatid. nurse.
Di ba sabi ko? Pero kahit hindi kayo magkadugo, Magka-sisterette po. sisterette kami. Wala sa magiging magkapatid. Yeah. Ay, kaswela na. Talago mo kasi, babe. Ay, sorry ah. So, wala ka ng pasok ngayon. Wala. Pero by August 1 pupasok. Yung tumutulog sa pag-aaral. Nung Ay, doon ka pa nag-school. way back 1990. Alak pa pala. Kapapanganak ko. Kapapanganak ko ba? 1998. Wala nang pera si nanay, kaya napilitan ka din. Siyempre, mag-iisip ako ng ibang ano. Oo. Pero nasa discount. Ano pinapaya mo sa mga estudyante mo? Yan ang maganda yan. Di ba? Oo. Kahit wala namang hindi sila natapos. Yan. Minsan kasi may mga Huwag susuko. issues. Nasa diskarte pa rin ang labanan. Yes. Sabi nga, hindi lahat ng matalino talaga sila yung umaasenso. Mas kailangan ko yung discount. Natatalo sila sa diskarte. Ako magsishare ako about Yeah. sa diskarte. No? Ang natutunan ko bilang isang negosyante, yung mga negosyante nagagamit nila yung leverage. Malaking factor yun, no? Kasi yung leverage na pinatawag, ano daw? May minong Hoy, ano, pakulo ko Sige, na ito kuya. ha? Pakulo ko na. Kasi pakulong muna, mag-uusap muna yung magsisharing kami. Yeah, sharing. Hindi ko Sharing na knowledge. Yes, as of the moment mga kabalens, kasama po natin ang instant millionaire, Mr. Huwag na mag-uusap. No! We are hoping and we are praying. Silent millionaire. Yes. No! Kailangan natin yan. Kung hindi natin... Utang lang siya. Hindi yan! Hindi yan totoo! Kailangan natin i-grab! Pabukal mo na yung hapong parcel. Ay, nakapag-invest ko. Hindi sila na po si hapong Ako sa parcel. dito ka, ikaw naman. Ako sa kaya. Lama na tayo. Balikan mo. Balikan natin yung share ko na leverage, no? Oo. Na isa sa mga natutunan ko, no? Let's say lahat tayo binigyan ng Panginoon 24 hours a day. Magtatrabaho tayo 8 hours, di ba? Bilang isang guro, 8 hours ka magtatrabaho. Pero yung ginagamit ng mayayaman, mga negosyante, leverage. Ako, hahire ako ng 10 tao. Babayaran ko yung oras nila. So, meaning to say, yung oras nila, mapupunta sa akin. So, yung sa 10 tao na yon, 80 hours. Ang tanong, sa isang araw, ilang oras ako nagtrabaho? Binili ko yung oras nila, 80 hours ako. Tama? Ikaw, 8 hours. Sino namang sa atin? Ako. Diba? Siyempre, 80 hours ako. Yung binili ko yung oras nila, nakapagtrabaho, 80 hours. Sino lamang? Ako, diba? Yun ang talagang factor ng leverage na ginagamit ng mga negosyante. Tsaka number 1, mas maganda talaga magnegosyo. Yes! Pero ang negosyo, sugal talaga. Sulit talaga. Kailangan talaga ng kapital. Palakasan ng loob. Yes. Kung gagawa ka na ng negosyo. Hindi. Ang hirap magpagtrabaho. Yes, sobra. Yung oras mo, nakatali ka. Yung iba, yung mga ibang empleyado, rat race. Sahod ngayon, utang na naman. Ito po yun. Tama, Tulad hindi. po yan mga kabalen. Rat race ang tawag doon, rat race. So pagka sa amin, sa mga hindi nakapagtapos, talaga susugal kami. Kasi wala na kaming ipapanalo kundi dapat talaga susugal. Para umasenso, di ba? Kaya mostly sa mga umasenso, hindi nakatapos. Oo. Totoo, hindi madami. Totoo yun. Yung mga nakapagtapos, ayun. Sakto lang, sumasahod, nangungutang. Pero yung mga hindi nakapagtapos, hindi natin sila ina-underestimate. Kasi nga, kanya-kaya tayo ng ano sa buhay. Tayo siguro naging puhunan natin yung sipag sa pag-aaral. Pero sila, mas inuuna nila yung diskarte. Yun ang mas maganda. Diba? Kaya mas maganda talaga ang may diskarte. Kami nakikipagtrabaho po. Siya, boss na ngayon. Ay, Boss! Boss-bossa! Ay, hindi po ako boss yan. Boss-bossa. Ito po ang boss natin, mga kabalensa. Kung nanonood po kayo sa lahat po ng isi-share ang vlog nito, kindly like, subscribe, and share our, of course, YouTube channel, Kabalens Vlog. Ayan. Next interview. Next question. Next question. From our boss, ayan. Sa mga gusto pong
But kung ito, about sa negosyo, ayan po, Cabares Vlog. Makinig po kayo dyan. Thank you, thank you. Para makakuha po ako ng technique na, kasi iniisip po dati mag-business ako. Totoo. Kaso Kung ibang pinasukan na po nilang canteen sa school. Oo, sa kantin. Kaso, hindi po masyado, sa kantin. Nagkaroon. Ang hirap kasi ang kantin. Mas maganda yung mga negosyo niya. Hindi, actually, sa negosyo, pagka nagnegosyo ka, kailangan buong ang loob mo. Meaning to say, pagka nadapa ka, yes, tatayo ka. Hindi porke, Ikaw! Lagi ko ginagawa yun. Mabigat ka, hindi ka Mabigat. nakakatayo. kaya ako mas mabigat ako sa kanya. Di ba? Anong ginagawa niya pong posting? Kumukuha na lang pala. Sabi nga, pag pinanganak, hindi mo kasalanan ang pinanganak ng mahirap. Pero malaking kasalanan kapag ka namatay kang mahirap, given na maraming opportunity. Actually, para sa akin, no, hindi nasusukat ang kayamanan sa maraming pera. Yeah. Bakit? Pagka sumasahod ka, kumikita ka, no? Mas malaki ang kinikita mo sa gastos mo, mayaman ka na. Tama, hindi? Tama. Yes. Tapos, pag kinikita mo, dapat marunong ka mag-invest. Ang magandang investment for real estate. Oo. Wala kang pagod dyan, yung pera mo, basta bumili ka ng lupa. Oo. May binili po ako ng lupa, no, sa Mandane. Way back 2 years ago. Tapos, Mura pa. oh yes, mura. Binili Binili ko ko, mo yun, mahal na. yeah, actually binenta ko. Binenta mo na. Oh, binili ko siyang 700,000, 986 square meter. Within, Mas matas siya nung 966. yeah, within 2 years, pinost ko sa Facebook 2.5. Okay. Ayan, may pupuntang buyer, sabi, 2 million. Okay, sa inyo yung titulo ako yun. Wala akong ginawa. Mga kabala, naniniwala na po kayo ng millionaire ang ating boss. Wala na sa kanya. Nagmula na po. Ako, first time, hindi na natin matatago. Ang ating silent... Bawal pong mag-edit. Bawal pong mag-cut ng video. Natulas po siya. Natro! Sabi ko, ibebenta ko to. Ayaw niya. Napaka-10 million siya. Napambalo ko na Ay, yung malaki pa ni si Chari. nung alalay kaya yung titulo. Nung bebenta na kaya, 10 million. Sa kanya. Kung binibigay sa'yo, 10 million na lang. Sana ko. Sila binigyan ko doon. Kaya Pero, sa inyo. pero si Jay marami rin nabili. Yan sa likod. Malaki na rin. Etong mga to. Yeah, minimum dito 5,000 to 6,000 per Balak niya. Square Ayun meter. niya yung buhay na lang eh. No. Wala namang pera yun. Per square meter. Pero lang pa. Mura pa yung 5,000. Lalo pa nasa magalo. Ngayon na, ang good news. Dati namimili rin tayo maliliit. Ngayon may nabili tayo 1 hectare. 1 hectare. Gagawin ko na subdivision. Ay, bongga ito sa Nakabakod lang. Saan? Diyan sa consumption. Binakod ko na lahat yun by drainage, no? Pinasemento kong daan. Semi-private siya. Meron siyang gated, exclusive sa mga lot owner lang. So yung isa subdivide na siya. Yeah. 38 Dating lots. yung lupa lang. Per lot. 3,000 per square meter. 3,000 per square meter. Usually based on the mga subdivision, may mga 50 square meters na pero yung sa inyo, kahit ilang square meters ang ibigay. Pwede. Pwede yun. Pwede natin. So kahit ilang square meters. Yeah. Maganda yun subdivision. Yung pisang ko, bibili 1,000 square meter na nasa US. 1,000 square meters. Installment. Pwede yun. Ilang years? 3 years to pay. 3 years. 10% down payment. Sa ganun din sa mga maliliit. For example, Pwede. meters. Pwede. Kada sa mga... Yeah, sa lahat po ng gusto naghahanap ng mga magtatayuan ng bahay walang lupa, murang-mura sa construction, lang. Ayun po, kaya ko pa rin. Yeah. I-hire na kita. I-hire kita. Meron po tayong bagong trabaho. Meron ka 5%. Real estate na po Pwede, tayo. Yan po, salamat ng gusto ang Linis na siya. So, patag na. Thanks to Boss Edmond Tuason sa pag-ayos ng site po ninyo. Napakalinis at napakaganda.
bumili ng lupa na mas affordable, may gate na nakabakod na Yes. safe po. Ayan, sa Concepcion Tarlac, pag-aari po ng Cabanes Vlog, Boss Edmond Tuarzon. Ayan, di ba? Magkano siya, boss? 3,000 3,000 per square meter. 10% down payment, 10% down 3 years to payment. pay yung balance. Yeah. Tapos, pagkatapos naman, pwede na siya magtayo ng Yes, bahay. pwede na. Upon Tapos down yung- payment, may mga Yung titulo nila, sila na magpaprocess. Yes, sila na magpaprocess. Oh, maganda kasi, di ba yung pinaparang Joshua? Pinaprocess. Subdivision. Subdivision. Oo. Saka usually ngayon, yung mga Saka bahay... investment din talaga Oo. ngayon, lupa. Yeah, kasi sa kanila pa din naman Thank yun. you. Sila pa din yung owner. Tapos may, di ba Magkakaroon sila ng homeowners pagka nabili na lahat yun. Fully. yeah. Mabibinayan pa yun mga kabalen para mas lumawak. Ay. Basta magaling yung agent. Oo. Ito ang timano head sa akin to. Oo. Ito yung mga gusto ko. Gusto ko yung sinasama sa team yung mga galing. Yeah. Kasi ako, para sa akin, no, hindi ko naman kailangan maging magaling. Oo, totoo. Kailangan ko sa team yung magagaling. Kailangan ko na magaling na gumawa ng bahay. Oh, yung asawa ni Ethel, hinair ko. Nag-hire ako ng mga magagaling. Yun lang ang diskarte ng madam. Oh, hindi mo kailangan maging magaling. Maglagay ka ng mga tao mong magagaling sa paligid mo. Kaya ikaw, hire ka na. Ayan. Magkakaroon ka po ba ako or magtatrabaho na lang po ako dito? Oo. Example po, si Lucio Tan. Oo. Si Lucio Tan, may-ari ng Philippine Airlines. Di ba? Ang tanong, marunong siya magmaneho ng aeroplano? Oh, pero tumatakbo yung aeroplano niya, lumilipad. Nag-hire siya ng piloto. So sa negosyo, ganyan din. Hindi mo kailangan maging magaling. Mag-hire ka ng magaling. Kasi dito ba magaling? Lilitaw. Oo, lilitaw ka ng magaling. Kasi boss yung magaling. Isasama mo sila sa team mo eh. Ang maganda ron, lahat kayo aangat. Yun ang diskarte. Yeah. Mga kabalen, makinig po kayo sa mga tips na binibigay niyo. Here, my God. Marami po kayong Oo. matututunan. Ito po, wala akong cut, dire-diretsong i-upload. Yes! Bawal pong i-edit yun. Itatag ko kayo ha. Mga Pwede kabalen. tanggalin yung milyonaryo. Oh, milyonaryo na. Of course, nandito pa ang nanay ng ating munting milyonaryo. Miss Walang Presibo. iba, ha? Miss Presibo. Hindi po totoo yan. Totoo po yun. Mas magandang i-manifest. Meron na, madadagdagan pa. Meron. Sabihin milyonaryo, bilyonaryo. Ay, hindi. Hindi Low ako. profile siya. Oo. Pares ka. Hindi, mapag-ano lang siya. Very humble. Very Humble. That's not po. Yun ang magandang natutunan namin kay nanay. Yeah, very Humble. humble. Yes. Minsan nga, butas-butas yung damit natin, lalabas tayo. diba? Pero okay pa rin yun. Mahirap kasi. Pero milyonaryo siguro. Ay, hindi. Siya! Nag-uutang na. Oo. Kasama ako sa bangko na Oo. Hindi, ganun talaga. Pag nag-negosyo ka, ipapalikot mo ginaganyan lang. namin pera. Pero after nun, Marunong magbayad. Hindi, yung pag-uutang kasi, dalawang klase. Oo. Good debt, tsaka bad debt. Oo. Good debt, Ay, nasan ka doon? Bad debt. Sige. yung good debt, uutang ka, kailangan, pag may in-invest mo, kung may bibili ka, siyempre utang ka, may bibili ka. Like real estate, good debt. Yung bad debt, bibili ka ng sakyan, bad debt yun. Kasi, Mangungutang ka para Yeah, bumili mga lang ng cellphone. yes, mga technology, Oo. yearly, bumababa ang presyo, Ito nagdi-depreciate. yung bumabalik sa'yo. Yes. Ang pinagkaiba ng assets at saka Liability. Yung asset, yun yung like may paupahan ako, may mga paupahan ako. Ayan. Nagpapasok sila ng pera, passive income. Liability. Liability Ikaw, yung liability. liability, yung pera mo lumalabas. Lahat ng binabayaran mo. Ayan, expenses, yun ang liability. You are a liability. Yeah. Let's say yung Wala pa akong assets. Puro liability. let's say yung bahay, may bahay ka. Pwede siyang maging asset, pwede siyang maging liability. Asset siya. Yes. You want to eat that? Kain ka muna ng palabok. Bigyan mo muna pala. Palabok and Ako nga puto sa, pao. bigyan mo. Puto pao and palabok. Ano itong ano nating topic na to? Sharing of knowledge ba? Ano ba? Halo-halo. Halo-halo. Halo-halo knowledge. Yeah. Halo-halo po yung content natin for today. Comedy po tayo for
today. Comedy lang po. Comedy tsaka may serious to part. Di ba? Yung mga tips. Balance lang. Balance. O, ibalik natin dun sa bahay. Opo, bigyan mo. Kala ko po. Yan, bigyan mo daw siya ng palabok. So, yung bahay, pwede siyang maging asset, pwede siyang maging liability. Asset, ipaparent mo. Mga apartment, like that. Asset, titirahan mo, ay liabilities, titirahan mo siya. Siyempre, yeah, magbibil ka dyan, like kuryente, tubig, that's a liability. Ganun pala yun. Pero mas magandang negosyo ngayon, mga stall, Yeah. apartment. Kasi at the end of the day, Sa'yo pa din yun. kaya yung mga iba hindi nila binibenta. Sino-for-this lang nila yung mga Kasi yung bayad, Kita na. tapos at the end of their contract, Sa kanila pa din. kanila pa. McDonald's at pati Jollibee ganun sila. Yeah. Diba? Naka-for-this lang. Pero Ayaw nila magbenta yun. Kasi, mas na pa na. Oo. kasi ako meron akong property na bili sa Mabala. 350 square meter. Meron nag-list doon, 15 years. At 15 years. Yeah, 15 years. Ay nilagay siya ron. After ng 15 years, Sa'yo pa din akin yun. pa Sa'yo rin pa niya. din. Oo. Pero yung mga nilagay niya, akin Sa'yo na yun na din. Yung contract pa nun, magkano yun? For 15 years. Oo, for 15 years na binabayaran. Mahal din yan. Na monthly siya, magbabayad sa akin. Hindi ko nasasabihin kung magkano. Oo. Baka pa sabihin niyo naman din naman. Siguro, nandun sa kasi nasa city siya, nasa Mabalacan. Sabihin naman, 350 square meters sa 350 square meters. Sabihin mo pa, sige. Isipin mo muna. Baka meron po siyang 1.5 mahigit for 15 years. Sabihin na natin Oh, hindi 10,000 or no. 8,000 per month. Ayun, hindi 8 lang. times 12, ilan siya? Oo nga. Hindi. 15, per month niya, Oo. 28,000. Oo, di ba? Oh my God. Amad, binibigyan ako ng... Umabot na po siya ng 3 sabihin mo, million. 300 kung 15 ay 28. 1 month ay 1 year, Nasa 240,000. Kayo? God! Mangyaman-yaman na po! Oo. Kaya po talaga, ayan. Siyempre, proud mother. Proud mother. Very, very proud. Hindi kasi nung nag-aaral kami, madam. Nag-aaral kami. Si Ma... Kami din ba naman totoo? Totoo yun. Kundi po, wala yung sa yaman. Tingnan yung siya ganina. Kung person tsaka yung nawala yung asawa. Hindi po pa naman pa. Nakapagtapos ng isang nurse, yung isa nasa abroad, may isang businessman. Bigating businessman! O, diba? Proud na proud ka rin, diba? Oh. Meron pa yes na yun. Yes! At ang maganda kasi dito, no? Nung maliit kami, very disciplinado sila. So, hindi kami napunta sa mga barkada. Napunta sa masamang influence sa mga barkada. So, na-challenge ako sa kanya, no? Nung nag-aaral kami, hindi naman talaga ako magaling. Hindi ako magaling. Yung mga kakilala ko, hindi ko na magpapagit kung sino. Meron silang mga medalya. So, na-challenge ako, sabi niya sa akin, ganon-ganon sila, may medal. So, sabi ko, at the right time, di ba, magsisikap ako. Ngayon, meron na akong may naipundar. So, pag kaming dalawa, niyaya ko siya, sinasabi ko, mano ka ako? Oo, wala akong medalya. Pero ang medalya ko, yung mga accomplishment ko ngayon. Yeah. Mas magaling sila, Mas diba? magaling kasi sa Di ba yung may-ari ng Apple, di ba, nakikita ko dyan. Tama yun. Yung mga history nila, pinapakita Si nila. Mark Zuckerberg, Facebook, Oo. Harvard Ikaw, Oo, Ang puro dami kita. pa. Si Henry C. Henry C. Natapos ba si Henry C? Hindi ko alam. Hindi ko din alam. Pag-search lang po ako natapos, tapos i-share niyo sa amin. Saan po mamaya tanongin? Yeah. At tissue ano? Tissue. Tissue. Where's the tissue? Ito na lang, baby. Ano yung dasan niya ako? Pang ano niya lang? Where's the tissue? The tissue. Wala na yung tissue. Ma, alam tissue? You want the Apo, sa? photo? You want the photo? Saka? Ito. Puto. Puto pao. You Yes, taste the puto photo. pao. Pero siyempre, tayo malaking tulong yung mga guro. Sila yung unang pangalawang Pangalawang magulang. magulang.
Kung wala sila, siyempre, wala rin tayo, di ba? Wala tayong matututunan. Kaya, Totoo yun. we're salute sa mga guro. Yan. Yeah, saludo po kami sa ating mga Guro. paguruan. Pero sa lahat-lahat ng tinuturo, yung mabuting asa lang tatandaan. Oo. Yung mga teorya, nakakalimutan na. Oo. Minsan kasi nasa experience. Yeah. Sa Tututo pinaparanas tayo natin sa- sa kanila. Pero hindi natin sinasabi na walang kwento yung mga tinuturo natin. Oo, Yes. meron. Lahat meron, pero may isa nangingibabaw kasi hindi naman natin gagamitin sa math, yung mga square, kaya na backholding, pagbibilita, di ba? Hindi mo naman gagamitin sa pag bumibili ka, pag nagtatrabaho ka, yung mga Ang tinuturo doon, Oo. Ito, disiplina. yung disiplina, yung, Tsaga. yung karanasan. ito, Yun naman ang dapat i-focus. ano, gusto ka, nagtrabaho sa bangko. Ngayon, pinag-aaral namin nga sa Pisyano, Oo. first semester, ay, oh, tapos Ako ba? Okay na to? Okay na to? Mahal din ang tuition sa Kristiyan. Mahal to? Kahit tapos, ano siya. iniram lang namin yun. Kaya proud Hindi ako dito eh. umiiyak. Sabi, magkano pa kunay. Sabi namin sa kanya, kung ikaw gusto mo 10, kami 100. Gusto namin kitang papag-aral. O sige tayo, nice. Papag-abroad nyo na lang sa Korea. Para makatulong ako sa inyo, yung mga utang nyo, babarayin ko. Natupad naman. Ano ka po, Korea? Yeah. Oh, For 13 13 years. years. 13 years. Lahat na kinita ko, binili ko ng lupa. Ah, yan. Yeah, Good thing real yan. estate. Yes, investment na mas mabata. So, yung pera mo, no, guys, kung nasa bangko, talo ka. Kasi yung inflation na tinatawag, Maapektuhan yan. yeah, inflation. Yung, di ba, binili mo to ngayon. After next year, magkano to? Tataas ang presyo nito. So, mas tumataas yung value ng pagbibilin mo kesa, Sa iba bangko mo. yes, kesa sa kikitain ng bangko mo. Yun ang tinatawag na inflation. Kaya marami sa mga businessman na tuluman, Hmm. mas bumibili sila ng mga lupa Lupa. kaysa sa binabangko nila. Nasa labas, Yeah. umiikot yung pera. Yun ang magandang investment sila. Kasi after how many years? Tulad yung sa'yo, yung binili mo, ilang taon lang na magmamahal. Sana. May binili si madam. Yeah. Sa May ipon binili- po. Sa Sa ipon. ipon, may binili siyang lupa. Yung maganda talaga. Ito magkano? Iyan, tagyan ko. Masa? Iyan, Ito, medyo malaki yung mistake, no? Dalawa kami nasa abroad nun, si Jake tsaka ako. Nung binenta ko, hindi namin alam. Ito mismo. Oh, yun, yan. Mura lang siguro na Oh, ibenta. hindi nila sinabi sa amin. Kasi si Jay at tsaka ako, nagtutulungan kami. Nung pinagawa kong bahay ko, lahat ng ipon niya, pinahirap sa akin. Ngayon, nakabayad ako, nung nakaipon ako, pinagawa niya sa kanya. So, kung magtutulong kami, Tuloy-tuloy mabibili sana, namin. no? Ano? Tuloy-tuloy sana. Let's say kung binili namin yan, No? let's say kung binili namin 500,000 noon yan, Oo. 7 million ngayon, magkano yung pera namin ni Jay kung nakasama? 6.5. Wala kaming ginawa. Oo, tingnan mo. Oh. So, tuloy-tuloy pa sana. Yes. Pwede man may benta from here Pero hanggang doon. hindi lang alam. Hindi nila in-offer sa amin. Yun ang mistake. Hindi ko alam, basta pagka, hindi naman Pabili alam na na. mo. oo, basta sinabi, nabili mo sa amin. Sayang. 7 million ngayon. Tapos hindi pa nila binabenta. Kasi nga, tataas pa yung Tataas pa yun. presyo niya. na Kaya parang- nag-abroad ito, tapos sabi niya, ako rin na, tinulungan ko yun. Nagkatulungan sila. Yun Tapos- nga, nakaipon si Jay paggawa ng bahay, sila yung ako na. Ikot-ikot lang. Ganyan lang Kasi talaga. na-support nila si Miss Ethel. Diskarte kasi wala naman tayo pera. O, ganyan lang. O, yun lang. Maganda. Ano pa? Maganda. Ano nga ba? Masarap! Investment! Investment. Sige. Lalabas din yan namin. Ay, sarap. Oo. Basta yung food pala. Yeah. Masarap kasi yung palabok na The suso. puto. The Puto. You like Taste the puto? puto pao. Ngayon yung kanya, mahal na rin, no? It's delicious. Pero kung may lupa ka, maganda pagka let's say nag-mature na, kung binili mo, nag-mature, after 3 years, kailangan mo ibenta mo na. Bibili ka Oo. ulit. Ang 4 na source of income eh. Employment, self-employed, businessman, tsaka investor. Kung employment ka, okay lang, pero huwag kang tatambay. Sisikapin mo makapunta sa business. Then, pag negosyante ka na, yung kinikita mo, kailangan investment as an investor ka na.
Doon ka nalalagay yung pera mo. Yung mga self-employed, yun yung mga abogado, mga architect, di ba? Self-employed yun. Oo, mga doktor. Yung employment, kagaya ng mga din. Maganda yun. Pero siguro dapat Mas maganda yung business. Sideline ang maganda. Ay, sideline po. Nahirapan ka. Oo, ano na, nagbabalik Huwag na mo po. sabihin na kaya kalan lang ito. Ay, hindi nga, ito na yung Pero tanong. mas marami Kagaya talaga doon sa- nagsisikap na yung pag mga pumuntak sa- Kasi pag mayaman na sila nung bata, May sila, bibili hindi ako. na masyadong ano yung... Ay, hindi yung mga mayamang kasi, ang Ready na eh. nasa isip nila, sila lang magpamana sa mga Oo. business. Kaya mostly sa mga mayaman, mga business management lang, yung mga course na related lang sa mga business. Kasi sila magpamana. Water? Water? Water. Diyan siya ng water. Pasok, pasok, please. Yan. Yung anak mo, mayaman na. Ay, hindi nyo alam. Nabubutang ko yung kabangko. Kasama niya ako. Hindi, nagugulat sila eh, mga Diskarte lang. naipupuntar ko. Pinagkaganyan-ganyan lang yung Pero pera. nangungutang din pala. Naka ano, Oo, pero mas marami naman yung... Pero as a good day. Natutubo. Oh, good Ba't day. yan? Ay, sorry, nakano ko. Nakatalis ka, ikaw naman, sir. Hindi ka ba? Sorry po, ako kasi ngayon po. Ngayon po tayo po ay tutungo na sa ating interview. Ayan po, tayo po ngayon ay Nasaan nandito. yung panyo mo nga? Ayan po. Siguradong papatog. Hindi, nakapagbihis siya. Ready siya. Ating person, si Bea magre-represent kay Kuya Jay. Ayan. Ito ang tanong. Sa tatlong anak mo, sino ang pinakamahal mo? Silang tatlo siya. Sige. Sino ang pinaka-favorite? Ay, wala ka. Ayaw mo Tanong mo kung sino pinaka-pogi. pinaka-pogi. Pinaka-pogi si Jay. Huwag magdamdam dito. Pinaka-pogi. Kuya Jay, 1 point. Sino ang pinakamaganda? Ito. Wala na po tayong choice, mga kapatid. Kala ko ikaw. Kailangan mo nakita ka na. Kala ko ikaw. Sino ang pinakamadiskarte? Si Kuya. Dapat pala naglaro tayo, may pong gumagano. Ayun po. Tapos ginaganon-ganon mo apong pressing, no? Kasi kayo kay Kuya Jay. Sino ang pinakamadiskarte? Ginaganon-ganon mo lang. Dapat tinat mo yun, Kuya. Pero madiskarte rin yun. Diba? Kaya na. One take na. Kaya pareho kami. Minsan, kasi tayo ko. Kasama ka ba? Papa siya, of course. Nandun lang ako. Nasa Vlog dulo lang pa ako. sa na Nasa dulo lang ako. Daanan lang ako sa school. Kahit sa bubungan lang siya, pwede. Oo. Hindi, may motor naman ako. Hihingin na lang tayo ng PO. Kung saan ka tumadaan? Sa Pambyabas sa Quezon Isidro. Pero minsan sa Doña Victoria. Bubungan lang sa Shortcut. Hindi ako dumadaan sa highway. Oo, tama. sa kampusan. Sa campusan Ay, ko. ma. Libre pa yung bulaklak. Libre yung bulaklak. Ay, Sa birthday mo. Iba-iba. Siya po natin may bagong liber. Yeah. Para recycle. Yung mga bulaklak, kukunin natin per table. Ilalagay natin. Yes. Fresh na fresh. Kung gusto mo ng antorium, antorium. Kung gusto mo ng ano yun, kung may water lily, water lily. baka sa ano nagpataya na. Hindi. Hindi mangyayari yun kasi ginawa ko ng birthday ko, di ba? Birthday niya. Oo. Oh. Kasi po kulang ng budget. Kailangan ko ng mga bulaklak sa centerpiece. May bagong libeng. Kinuha ko po yung mga bulaklak. Fresh pa. 3 araw pa. Hindi po alam ng mga bisita. Yung inaamoy nyo ng mga bulaklak, galing po sa patay. Totoo po yan. True lang ito. Be resourceful. Be resourceful. Kasi po, ano tawag yun? Madiskarte. Sa Tagalog, malalanta. Ayan, malalanta lang po yung mga bulaklak. Kinuha po namin. Ang ginawa pa ng lola ko, pagkatapos ng birthday, linagay niya sa altar. Nasa loob na ng bahay. From cemetery to birthday to altar. Ayun po, nangamoy patay sa amin. Ay, tinapon na, hindi mo Oo, papupulutin. sayang yun. Tinapon na eh. Kasi na-story na sa akin. So, ibig sabihin po, gusto mo na. Gusto niya. Kung gusto mo, ibibigay natin. Kanina, dumaan tayo dun sa San Pablo, may Oo, may bibigay. fresh pa yung mga bulaklak kasi hindi mainit. Tagulan. Kaya hindi Pinapadalan masyado. pa na. Gusto mo ba? Yes. Ay, Kukuha tayo. ang kokontra.
Ayan po. Kanina po, nasa seryosong parte tayo ng ating buhay. Sa pagkakataong ito, tayo po ay nagtatawanan. At mamaya po kami ay magugutom at tayo ay kakain. May nasira ka ba? Oh, luto na yung kanin. Alright, once again, this is Madam Deborah. And thank you so much for watching our mini vlog for today's video. Yan. Together with, of course, with the silent millionaire, Sir Edmond Huazon. And of course, our very proud mother, Mother Francine Huazon. And of course, we also have the one and only Miss Ethel. And of course, Miss Marcel Bella ang nagpatubok sa Pikang Puso ng ating kaibigan na nasa Korea, Sir, hindi South Korea, Sir Jay Tuasan. And this is Madam Deborah saying that life is too short, so choose to be happy every single day. Goodbye for now and mabuhay. Yeah!